Hello guys, welcome to my channel. Yung gagawin natin ngayon, papalit tayo ngayon ng tawag nito, air cleaner ng truck. Ito siya. Tatanggalin natin yung loob, lilinisan, papabugahan ng hangin. Ayan. So guys, muna natin tatanggalin. Ha? Lapatan mo. Ate. Nililinisan natin ang compressor. Tagal tape. Kaya nagot. Cut mo muna. Ito guys, yung compressor, gawit pang mahangin.
exhaust guys. Sobrang dami ng alikabok guys, ano. Antayin muna natin na magkarga ng yung ano, compressor. Ito yung compressor natin. Kailangan natin na magkarga ng hangin. Tapos ayan. Oh, 2 minutes. Patay ko 2 minutes. Okay guys, ikakabit na natin ang malinis na air cleaner.
Itong washer. Labas yan. Ano yun?